Boss, mau pa'y naaga, boss. Kaya aga. Nakakilala ka kan dyan? Nino nga dyan? Bako ba yan dyan? Scatter, nagkatsamba ba? Ah, hibos dyan. Maton may farm ba? At tulay! Ang adto layo na itong ibibiling. Diyan! Boss dyan! Diyan! Patay. Iyan na po na ako mga pare. Mga parahubong. Pare mo, pare! Uy, boss, kamusta man? Aw, ade, okay la. Dayon na mo, sakob. Pagkakalo, dahil ko lang. Sakob kita na ako ni farm nga. Juan, naganang scatter. Wala na ako min. Panakon, parang akong pamilya. Yan na lang kami kasabot na nagdaw. Kung ngayon tumasan tukad ako. Okay, diri, manakon pasaba-saba. Dayon ko dayon. Pasensya na ka na ako ni history. Wala pa, ipilimpyo. Okay mga yan. Kaya tayo ng mga baboy. Ano? Sumito ay tayo. Siring da ko ni mo daw, kan napurs manilipugaran na di sumay. Ano ba ito? Bonus tayo mo. Ay, kamu ko ba sa Lagi ko rin tanay. Maso rin ka kami. Kamu Ikaw mo naman tuyo. Kaya mo lagi na mga balitaan. Kamu lang na ako lima lagi pa rin. Kamu lang scatter ba? Okay. Pero anak ko na sa iyo pakita yo. Ini ko nin tanong ako mga kakawan. Mga lubi. Hayin ba Saging. ito mo? Ay, ito pare ba? Ito. Saging, kakao. Ba, urualuag ngayon. Ano man? Imi itong tanan? Ito iyo nakikita itong kaluluwag ito nga mga kakao kasagingan. Diri to akon. Ah,